nurse ang butan nga si Lotay Chering, nga isa man kay urologist, kapin 90% na sa ilang populasyon ang nakabatot sa unang nga dose ng AstraZeneca vaccine, kag ang masunod nga dose ang gintalana kuntani matapos ang 12 ka semana. Sunod kay Chering, mahimo nga lain nga vaccine ang ibakuna sa mga residente sa ilang nga second dose. Madumduman nakabatot sa 550,000 doses ng AstraZeneca vaccine ang butan sa unang nga quarter sa tuig, apang bangod sa kakulang sang supply, wala na sang may mahatag gikan sa New Delhi. Sa balita sa patay sa pangnegosyo, gin-award sa Department of Trade and Industry Negros Occidental ang safety seal sa SM Supermarket bangod sa strikto nga pagsunod sa mando sa gobyerno angon sa safety protocols batok sa COVID-19. Gin-award ni Romel Amihan, Consumer Protection Unit Head sa DTI Negros Occidental sa SM. Nga ginbato naman sa SM Supermarket Store Manager nga si Ria Ablong. Sila ang pinaka-latest nga certified sa DTI kag nang kabayan sa kapin 20 na ka mga establishmento sa Region 6 nga natagan sa nasambit nga award. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos and 62 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 20 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos. Nga hindi niya pag-i-judge ang mga kaangay nga artista kag mga staff nga ginpili magsaylo sa lain nga network. Suno sa actor-host sa karon nga pandemya, kundi may trabaho kag magkwarta mong himuon sang tawo. Dugang panimanzano hindi insakto nga judge ang tao nga luyag lang maghatag sang kinahanglan sa iya pamilya kag siya o kun si Manzano ang mapabilin bilang isa ka kapamilya. Balita sa sports, ginpagawa na sang Gilas Pilipinas ang 12 kangalan sa ilang players nga magpadulong sa Belgrade, Syria para sa Olympic qualifying tournament. Ang mga players na musanday kay Soto, Isaac Go, Jordan Hideng, Gio Chu, Dwight Ramos, Mike Nieto, SJ Belangel, William Navarro, Justin Baltazar, RJ Abariantos, Carl Tamayo, kang naturalized player nga si Anz Kuwam. Nabaluan ang hampang patigayon ng umpisa Hundo 29, tubtub sa Hulyo 4. Balita Espesyal! Happy Friday! Thank God it's Friday! Yes! Sa atin sa mga ka-aksyon. Kag, John Marie, what's the menu for today? Jo Marie, what's the menu? Busy siya. What's the menu? Arara siya. For today, Aras. In English. What's the menu? Pork casserole. In Ilonggo? Linaga ka ba mo? Ay, amula. Pork casserole. Pork casserole. Amula ka ng English sang, ano? Kabutsing yun sinababoy sa kasirola. Ah, okay. Pwede ko Sige. danay ka, ka-greet ko danay action. Go, Kaya, of course, kay Paulino and Arcelita Prudente Felicissimo, kay Manang Christine Dira, Lizelle Small Rock and Michael, kay RG and April Paz Guanga, kagawad Monica Prudente and Mercy Prudente, last na lang, former kagawad Amar Bilbao, dira sa Ibi Magalaw na, and of course, gali action boy, Kagawad M. sa boso? Oo, dala na siya kagawad M. Saboso, Green Muscles Association dira sa Barangay Nestor Egang. sa Binalbagan kay Nestor Igang and Ivan Malyo. Of course. Yes, good morning. Si SB before now no more. No. Attorney Doug Pandan. SB siya before mo sinigaran. Subongon di na. SB4, now no no more. more. Dag Pandan. Attorney Doug Pandan. Perfect. Ang amon daga kinilaw. Alo po sakop kaya. Si Sir Arthur yun ang ano yan. Hindi ako na iya pagbabayaan. Good. Hindi ako na iya sige lang. Karon mong batian yun naman. Hindi kaya good morning lang ko liwat taon na Erabi kay Engineer Ray Ruiz. Yes, engineer. Candoni. Nan. Yes. Salamat, Gid. Mama, share ko na sa imo, Engineer, one of these days, kay sometimes ka lagaw-lagaw lang. Candoni, lagaw-lagaw. Dutalisay lang ang kanduni ba? Dopiak mangga lang lang. Gani, dopiak mangga lang. Isa ka oras, ka naman. Good morning, Dara. Muna sa municipal engineer da sa kwan sa Candoni. Yes. May pagkaro interview hon tay. Nga, okay. Ako ito dada mo na sa project daan. Tagaan ko number No, sige, tagaan. Grabe, mintra ka gid din. Mintra ka gid din. Sige, sa atin sininga balita special action boy, mga nasari-sari na liwata nga, mga trivia nga wala mo pa nahibaluan. Mga ano ni mga random. Naman action boy. Oo. Ang una gidira action boy, ang hashtag symbol gali, technically ang tawag ang hashtag naman lang amo na lang. Ang number sign na bala. Ang tawag na siya Octothorpe. Thorpe. OCTOTHORP.
Dapat 8 na sa okto mo. Ha? Ang okto dapat 8. Ipapay, ida sila. Yakay sila. Okto, sige. Ati mo ka man sa imo. Wala problema. Hashtag mo okto Thorpe na. Ha? Hashtag na gila na. Hashtag. Pero mas na, Octo happy. Kay hashtag happy mo. Sige. Ang next section, boy, ang mga kita mo na sa mga kalos, ang chef. Nga may... Yung mga plates, na, ang mga ginapang pilo na balag. Oo. Kung ano nagalikada mo, but siniga signify na sang level of experience ang chef. Sa isa ka pilo, pilak tuig. Namin ko. Isa ka level, first experience. level. Oo, mo na. Mo gali Amo na. na siya gali. Binatan. Kaya mo rin, tuwag ko kita sang iyang kalo. Ay, kikinatago. Wala pa sa kalo. Wala pa siya kalo. Alam lang siya sa OJT pa lang siya. Ano pa nawag sinasaging nga ilakalo? Ang chef sa hat? Chef's hat lang. Amo lang na. Ay, called guro na yung magbasa. T-O-Q-U-E. Lang mo na toke. Toke. Kung sa ato, hindi toke. Pero sila kay Tok. So kung pila na da ka pilo, Kaplets ang amo na ang level of experience experience. nila, action boy. Okay, good. Ang next action, boy, ang longest wedding veil gali, daw kaangay sa 63 football fields. Okay, ang nadamdaman mo ang wedding ni Meghan Markle. Kag ni Prince. Di ba laba to iyang nga veil? May mas laba pagid gali. Sa Guinness Book of Record, wala galing ngalanan. Pero ang veil to sang babae to 23,000 feet. Grabe ba? Ginalaba-laba, ginayanila yaman. Di ba si Kon? Tiyato na sa SM, ang iyang veil, ato pa to sa sumbag. 23,000 pilapit? Which is equivalent to 63.5 football fields. Basi na tapos ng kasal ang bill, way Takabo. Hindi kung ginkasal sa katedral, ang iyabil at pa sa sumpag, mambala mo naman, may tela na di sa dalan. Pang sikaran, nga may tela na di sa dalan. Oo. Ang next action, boy, di ba usually may mga tao nga nagka-allergy sa mga kureng. Pero may ara manggali, kureng nga allergy sa tao. Yes. Okay. Mabalaan mo na ako na action, boy, kung magsigi sila palapit bala, sige sila shed kuno sang Bulbol? sang bulbol. Tapos kung ang duga arikison sila bala. Kikisa galibog bala ulo mo wala ko man saging pakaon ni sang nag-arikison ni sa man. Allergic siya sa imo? Allergic siya sa imo. Galing ka. May allergy Ang man ito, man, ang dog, di? Oo, kabalo kay cat lang man Cat nakabutang. lang. Sige. Daso naman ang dog Ang next action, boy, ang national animal sang Scotland gali is unicorn. Kaya diba, fable creature lang na gani, diba? Pero labot mo yung kay sa Scotland, ito nga mo, may ilang yung Scotland. Dragon, hindi mo tabi atong dragon, kaya puro man nikuhan mo. Yan, Hindi, why man blaga exist daw? Oo, gani man. Pero ilan na yan mo, may ilang sila yan. Sige. Ngilabtan ka nila, kaya wala man. Nga, hibalo, tama lang ni, para hindi lang tama gana. Okay? Ang next action, boy, ang M&M, na galing inakaon mo bala? Chocolate. Kabalo ka na kung anong meaning sang M&M? Money and money. Amo na. Nga may mani, chocolate, gani. Di may money na. Hindi na. Ang M&M is mocolate and mocolate. Joke. Ang meaning na action, boy, Mars and Murray. Mars and Murray. Kaya sila na ang company founder. M&S. First spotted na siya sa British Confection Smarties. Basi man baka mo to, sa mukulit. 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 Basi ang labi nila. Mars and Murray, mga ka-action. Ang next action, boy, mabatian mo ko nung heartbeat sang blue whale from more than 2 miles away. Grabe ba? Oo. So, tugug. Gawin ako ng action, boy. Galing kay 2 miles. Though rare siya mo kay syempre blue whale, deeper oceans gina sila yan, di ba? Tapos syempre world largest animal heart na siya nga nagaweigh sang 400 pounds. Maguro regaluan ko si si Dennis sang blue whale para butay si aquarium. Oo, grabe no? Mobligar siya. Hambal sa man nga blue whale man may balay. Hindi ang balay nila to bala may blue whale. So man nga blue whale may balay. Kita ko dako gali. Ang next action, boy, ang lyrebird
Live bird. Lyre bird. Ah. Lyre. Isa ka sa isang Australian species ni siya actually. It can mimic gali or makasunod siya sang mga sounds nga iya mabatian. Bisan pa mga chainsaw nga mga sound. Tingnan mo na sa mga mayna Sa mga parot. Pero ariya mas grabe, mas level up. Kay daw totoo di siya. Mga car alarm, mga camera shutter, ma-follow niya. Grabe, do dramatista man siya baka lain-lain man ang iyang tingog. Nga napatayan kong cellphone ako. Ang next action boy, Lampos. Hindi do na na connection siguro. Ang sa Cornell University action boy. Ka-familiar ka sa Cornell University? Oo Pwede ka na major in wine. Viticulture and Enology, major in winemaking. Grabe, no? Di na ang Cornell University ako. Ang bal mo tultul ka. Wala din ako butang di. Wala mabutang kundi. Wala ko na search. I-search tabi. Pero samta nag-search ta, ang 700 grapes gali action boy can make 1 bottle of wine. 700? Yes. Hindi na lapak-lapak ko na sa una Subong niya, kay may mga advanced technology na ginaano na lang, kuha na lang siya paliwat-libot. Okay, so boss naman ang iban. Okay. Sa New York. Cornell University ng Balanta. New York, di magpati. New York. Maria Rivera Murayama, ihada, good morning sa imo dira sa Japan. Ako yung wala ko gamanina, ihada yang akon. Iti siyempre, do ka lang, ay man nga mag... Hindi kayo balukang mga ihada, kaya do muna na sila subong ang intindi sa Marino. Sige, ihada, Eleanor Fukuda. Hindi na pwede. Good morning. Ibutan sa lugar. Ay, ba't sige. Wala na sa lugar ang imo yan. Sige. Abi ko. May kabata, pabisong pwede ko mayada. Na ano naman? Tanbay na sa Aksyon Hotline, Aksyon Aktay Hopon, ang inyong news team. Aksyon, Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Sa alaga ni Mommy. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,